Hello. May tanggap tayong willing inverter na Lotus 200 amperes willing inverter. Ang sira nito, walang output, nagpa-power pero walang output. Pinagawa na to sa iba. So, tayo yung pangalawa. So, try natin ayusin to. Tinanggal ko na pala yung mga tornilyo. Ito na yung load. Yan. Yan yung loob ng So, trinay ko na to. Wala talagang output. So, ayusin lang natin to. Hello ulit. Ito na yung board ng Lotus 200 amperes na inverter welding machine. Hindi ko na pinakita yung paano magbaklas, ganun din eh. Balang ng video natin. So, kahit na sino, alam naman paano baklasin yung welding. Tsaka, maging aware lang sa pagtanggal ng mga baka may masirang mga board o mga connector. So, aware lang kayo dun sa mga pagtanggal-tanggal ng mga wire, mga connector dito. So, eto na, troubleshoot na natin tong board ng Lotus 200 amperes. Ba't nasira yung IGBT, at saka tatanggalin ko muna tong PWM board. At troubleshoot natin ng una. At saka pala, bago makalimutan, bago nyo pala magpalit kayo ng IGBT, siguraduhin nyo muna yung MOSFET natin. Ito yung MOSFET, bali 4 yan, tigda 2. Kailangan nyo munang i-tester to, at unahin nyo muna i-tester to kung may sira yung MOSFET natin na N channel at saka P channel. Tapos kung walang sira, tapos nasira yung IGBT natin, so ito na yung control board ng natin, PWM board ng troubleshoot natin. So sa sitwasyong ito, good yung MOSFET natin. So dito na ako magko-concentrate sa PWM board. So wait na lang. So, natanggalan natin yung PWM controller board. So, ito na yan. So, troubleshoot natin to. Isa to sa dahilan ba't nasisira yung IGBT natin. So, parating yung tatandaan. Hindi masisira yung IGBT natin kung hindi, kung okay to. Pero pag nagmamalfunction to, papakita ko sa inyo mamaya yung signal kung anong ibig kong sabihin. Kailangan natin yung signal na yun, na tama yung signal na nilalabas nito, hindi nagbabago yung signal. Kasi pag nagbago, sigurado it's either sumabog yung IGBT o masira. So sa case na to, hindi naman sumabog, nasira lang yung IGBT. So
Hello mga boss, ngayon na susubukan nating paanda rin yung PWM controller, tapos titingnan natin yung signal ng PWM. Dapat kasi square wave yun. Dapat hindi magbabago yun kahit na nakailang patay tayo. So ngayon naka-hook up na yung natin. Ito yung power natin, yung B+, ito yung ground, at saka yung test prod natin ng oscilloscope. Naka times 10 tayo, tapos lang. Ito, ground din to. Yan, ground din yan. Yung mga paana yan, ground din yung kinabitan ko yan. So, titingnan natin kung okay na ba yung PWM controller board natin. So, on ko yung power supply. Nakita yung yan yung natin, oscilloscope natin na USB lang, laptop lang ang natin. Kasi di pa ako nakabili ng desktop na oscilloscope. So, yan, wala yung So, ngayon, i-on ko yung i-on ko yung power supply natin. So, on ko na yan. Yan. Kita nyo. Square wave. So, okay na yan. Tapos yung frequency natin, makikita natin 45 kHz. So tandaan nyo sa welding, nasa mga 40 pataas yung kilohertz na lumalabas dun sa sa frequency ng welding machine. Yan 40 kHz. Tapos ito yung signal niya. Kailangan ganyan. Okay, taas natin ng konti. Yan. So kahit na pataysin din natin to, yan. Pag on ulit natin, dapat ganun din. Yan. Nakikita nyo yung lagiting ng switch ng power supply ko. So yan yun. So yan. Subukan yung i-monitor yan ng patay sindi kung hindi magbabago yan. Kung magbabago yan, patay. Sira yung IGBT natin. Ito, patay ko na naman. Yan. Tapos on ko na naman. So wala. Hindi siya nagbabago. Ganun talaga yung niya. Minsan kasi nagpa-flat yan, hindi nag-square wave. Minsan nagpa-flat, kaya sumasabog yung IGBT natin. So, good na yung natin. Good na yung PWM controller natin. Tapos yung frequency, yan makikita nyo. 44 to 45 kHz. So, kakabit ko na to sa sa board para malaman din natin kung okay yung board. Walang problema doon.
So, ngayong naikabit na natin yung PWM controller, testingin naman natin yung yung signal na papunta na sa doon sa IGBT para malaman natin kung okay na ba yung board. Tapos ko na nagawa na repair ko na yung mga dapat nating i-repair para hindi sumabog yung IGBT natin. So ngayon, ang i-testing na lang natin kung yung signal ng PWM controller papuntang MOSFET ito at saka papuntang IGBT. So on ko muna yung yung oscilloscope. So, yan na. Yan ang oscilloscope natin. So, testing ko na. So, on ko na yung yung power nung natin welding para makita natin yung oscilloscope. So, nakakabit na yan yung oscilloscope probe natin. So, on ko na. Dapat magiging yan, square wave. Yun. Yan na yung natin. Patayin natin ulit kung magbabago ba. Pero tinakay ko na to ng makailang beses yan. Ganun pa rin. Dapat ganyan. Hindi nagbabago. Kahit na ilang patay sindi ang gagawin mo. Dapat ganyan yung signal. So, sirato. Ito, switch mo, dapat ganyan. Pag pinatay mo, mawawala yan. Okay, kaso, palitan na lang natin yung dalawa para sigurado. Para tayo sa back job. Bagong IGBT. Hello.
Subukan na natin tong i-testing yung bagong gawa nating Bluetooth na 200 amperes na welding inverter. So yan na yun siya. Hindi ko pa lang nabubulat para pagka may problema maano pa natin. So yan lang yung pan-testing natin at saka yung rod. So on ko na yung welding. Yan. Tapos dito set tayo ng 160. Testing natin welding.